up mga koys? Papunta kami sa ilog ng Canada. Ilog ng Canada. Shoutout nga pala rin sa mga taga-Teresa. Kahit ako ngayon sa Canada. Ilog ng Canada. Bundok ng Myoboku sa Canada. Oh! 3 kilometers niyang binuwat yung tubigan namin yan. Ano? Talaglag. Check out na kami sa ilog ng Canada mga kuys. Ilog ng Canada. Alis na. Basta natin ito rin sila. Palak mo.